Isang magandang umaga, Kuya Chris. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Angelo. 38 anyos. Ang kwentong ibabahagi ko ay nangyari noong taong 2006 sa isang baryo sa Samar. May kaibigan po akong tawagin na lang natin sa pangalang Marco. Mabait po si Marco at masiyahin. Sa katunayan niyan, nakilala ko siya dahil naging kasamahan ko siya sa trabaho matapos akong makagraduate ng kolehiyo. Ayon sa mga kwento niya sa akin, taga malayong probinsya siya. Naisip kong kapag umuuwi siya sa kanila ay nakakatuwa siguro kapag naglaland trip dahil marami pang magagandang lugar na madaraanan. Hindi pa ako nakapagbakasyon kahit kailan. Inimbita lang po ako ng kaibigan kong si Marco nang nakatanggap siya ng balitang may sakit ang kanyang lolo Rigor at malubha na ang kalagayan. Ayaw man niyang pumunta ay nakakaawa namang pakinggan ang pakiusap ng nanay niya. Oras-oras na lang daw siyang hinahanap ni Lolo Rigor at hindi man lang ito tumitigil sa paghahanap sa kanya. Kinausap ko si Marco at sinabi ko sa kanya na huwag niyang ibaliwala ang kanyang lolo dahil ito ang nagpakaama sa kanya kaysa sa tunay niyang tatay. Ang kwento sa akin ni Marco, anak siya sa pagkadalaga ng kanyang nanay. Ibinalita nito sa nobyo ang pagbubuntis, ngunit natakot sa obligasyon ng ama ni Marco kaya nagpakalayo-layo ito at hindi na muling nagpakita pa. Halos mawala sa katinuan ng nanay ni Marco at tinangka pa siyang ipalaglag, pero pinigilan siya ng kanyang ama at ang sabi raw nito, bubuhayin ng kanyang nanay ang sanggol at mamahalin nila kahit wala itong ama. Yun ang dahilan kung bakit nakarating sa Maynila si Marco para pag-aralin ng kanyang lolo. Gusto raw kasi nito na magkaroon ng binata ng normal na buhay, yung malayo sa gulo at pasakit. Hindi naman kasi ipinagkaila sa akin ni Marco na ang kanilang baryo sa Samar ay pinamumugaran ng mga aswang. Sa dami ng kwentong nakakarating sa amin ay halos nasasanay na ako na makarinig kahit paman kwentong kahindik-hindik pa ito. Ayon kay Marco, hindi naman talaga lahat ng aswang ay literal ng masama. Minsan kasi, nadadala sila sa maruming kaisipan ng bawat tao. Yung ibang aswang na nagagawa na lang manakit ng tao ay itinuturing nilang masama kasi hindi nila alam ang rason kung bakit nila yun ginagawa. Kagaya lang din ng mga tao ang mga aswang. Nag-iisip, nagmamahal, natatakot at nalulungkot. May mga emosyon din sila na umaabot sa puntong tinatanong nila sa kanilang mga sarili kung bakit ba sila naging aswang. Kung bakit kakaiba sila sa lahat. Yun ang palaging sinasabi sa akin ni Marco. Kaya kahit nagbibiruan kami para makahanap siya ng kasintahan ay napapailing lang siya. Alam daw niya na kahit anong reto ko sa kanya sa kahit na sinong babae ay hindi matatanggap ng mga ito ang tunay na pagkatao niya. Bumiyahe nga kami patungong Samar kinaumagahan matapos naming matanggap ang balita mula sa nanay ni Marco. Nararamdaman ko ang tensyon at balisa sa kanyang mukha habang nagbibiyahe kami. Alam kong may kinatatakutan siyang uwian sa Dolores kaya tinitikis niya ang kanyang lolo. Hapon na nang makarating kami sa layo ng biniyahe namin. Sa tarangkahan pa lang ay naririnig na ang impit na pag-iyak ng kanyang ina. Inaalo pa ito ng isang boses matanda na hula ko ay ang lolo ni Marco. Dali-daling pumasok kami sa loob ng bahay. Nakakaawa lang isipin na nagagawa pa talagang makinig lang ng mga kapitbahay sa naghihingalong matanda.
Imbis na puntahan ito, ni wala man lang ibang tao ang nag-aksayang sumilip maliban sa akin. Binulungan ako ni Marco na wag daw hihiwalay sa kanila. Hindi naman daw lahat ng aswang ay mababait katulad nila. Ilan daw sa kapitbahay niya ay mababangis at hindi kumikilala ng tao o kahit hayop. Basta mahigop lang nila ang lamang loob at wala nang matira pa. Nang makita kami ng kanyang ina, ay dali-dali itong yumakap kay Marco. Puno ng pagtatanong ang kanyang mga mata habang nakatingin sa akin. Pero naunang magsalita si Marco. Anya, wag daw silang mabahala dahil isinama ako ni Marco sa kanilang lugar sapagkat isa akong mabuting kaibigan. Naging pormalang mukha ni Aling Consor ayon sa pagpapakilala ni Marco. Binalaan niya lang ako na huwag lalabas ng bahay nila kapag hindi ko kasama ang aking kaibigan. Hindi raw biro ang sinapit ni Lolo Rigor mula sa mga tao sa labas. Siya ay biktima ng kapwa aswang na mas malakas pa sa kanya kaya napuruhan. Hindi na nahiya si Aling Consor na iparinig sa akin na hindi na raw magtatagal ang kanyang Lolo Rigor. Kailangan niya lang daw na makausap ito para matapos na ang lahat. Ako naman ay inalok ni Aling Consor na magkape muna kaya naiwan sa loob ng kwarto sina Marco at Lolo Rigor. Hindi ko alam kung ano nga ba talaga ang gagawin nila doon. Basta ang alam ko lang, base sa mga nababasa ko, baka may ipapamana sa aking kaibigan si Lolo Rigor na kailangang tanggapin ni Marco. Ito ay ang pinakamahalagang bagay para makapagpahinga na ng tuluyan si Lolo at wag nang mahirapan pa. Pahapiyaw kong tinanong kay Aling Consor kung ano ba ang nangyari. Sabi niya, hindi na raw ako dapat nagpunta sa lugar na ito kahit pa kasama ko si Marco. Masyadong delikado lalo na't sila raw mismo ay nabiktima na ng mababangis nilang kababaryo. Hindi ko raw alam kung gaano kasakim ang mga tao sa Dolores na kahit sino ay hindi kayang pigilan, lalo na't alam ng nakararami kung gaano kahayok sa lamang loob ng tao ang mga residente doon. Ang Lolo Rigor ni Marco ay inatake ng dalawang kapitbahay nilang aswang noong isang araw. Sa dami ng natamong sugat ng matanda ay mahihirapan na itong gumaling kaya pinakiusapan na lang niya si Marco na umuwi na. Ito ang dahilan kung bakit pilit nilang pinalalayo si Marco sa kanilang lugar sa pag-asang hindi matutulad ang kanyang anak sa mga kasing edad nitong pumapatay na ng tao para ikonsumo. Napaigtad kaming dalawa ni Aling Consor nang nagwawalang lumabas si Marco sa kwarto ni Lolo Rigor. Tila nakakaintinding hinawakan ni Aling Consor ang kamay ni Marco at sinabihang maawa naman daw siya. Hirap na raw si Lolo Rigor kaya sana'y pagpahingahin na ito ni Marco. Umiling ang aking kaibigan at ipiniksi ang kamay ng kanyang ina. Marahas akong napahinga ng malalim. Kung iba lang ang kinasasadlakan ng pamilya ni Marco, malamang nag-aagawan na ito sa yamang gustong ipamana ng matanda. Malamang nagpapatayan na para magkaalaman kung sino nga ba ang karapat-dapat na tagapagmana. Pero ngayon sa pagkakaalam ko, ay bertud ng pagkaaswang ang kailangan niyang manahin. Malamang ay talagang walang may nais na tumanggap nun. Sino ba naman kasing baliw ang may gustong tumanggap nun? Hinarap ko si Aling Consor at sinabi sa kanyang siya naman ang anak, kaya dapat lang yatang siya ang maunang tumanggap nun, ngunit umiling lang ang ginang. Bata pa raw siya nang makatanggap ng pamana galing sa kanyang yumaong ina at hindi na pwede nang tanggapin pa niya ang pamana galing kay Lolo Rigor. Humagulgol bigla si Marco at kasabay nun
ay ang panlalamig ko nang makarinig ng mga kaluskos. Namutla si Aling Konsor. Sabi niya, papagabi na. Kapag hindi tinanggap ni Marco ang pamana, ay tatangayin ito ng mas mahahayok pa sa kanilang mga aswang. Kapag nangyari yon, ay baka lantakan pa ng mga ito ang kanilang lolo Rigor, maging kami. Kaya kailangang magkaroon ng tagapagmana ang matanda dahil ito lang daw ang paraan para lubayan kami ng mga aswang. Wala naman akong nakikitang nakakatakot na nilalang, pero nararamdaman ko ang mabibigat na paghinga sa labas na animoy sila ay nakasilip lang at naghihintay ng tamang tiyempo para sugurin kami. Kabado akong napatitig kay Marco. Matagal niya nang ipinagtapat sa akin na ang pamilya niya ay aswang, pero hindi niya kailanman ginustong maging kauri nito. Habang nagdedesisyon siya, nakikita kong tila kinukutkot na ang kanilang dingding, kaya kinabahan din ako ng husto. Hindi ko alam kung ano ba ang gagawin ko. Natatakot ako sa isiping kapag nakapasok ang mga aswang sa kanilang bahay, ay sigurado na ang katapusan namin. Hindi ko alam kung ano ang pumasok sa isipan ni Marco at dali-dali siyang tumakbo pabalik sa kwarto ni Lolo Rigor. Kinausap niya ito at makalipas lang ang ilang saglit, inanunsyo niya na patay na ito. Nagulat din ako nang tila lasing na lumapit sa amin si Marco at saka bumagsak sa sahig matapos itong mawalan ng malay. Sa bilis ng mga pangyayari, hindi ko na alam kung paano nga ba namin naiayos ang burol ni Lolo Rigor, ang pagkakatulala ni Marco at ang pagluluksa ni Aling Konsor. Basta nagising na lang ako isang araw na nakangiting inaya na ako ni Marco na bumalik ng Maynila. Ngunit hindi na siya kasama. Iba na raw siya sa akin at hindi na karapat-dapat na makipaghalubilo pa. Gayunpaman, mananatili ang aming pagkakaibigan habang buhay. Nalungkot ako sa kanyang sinabi, pero wala naman akong magagawa. Alam kong masyado ng komplikado ang lahat para ipaglaban ko pa ang pagkakaibigan namin. Mahigpit kaming nagyakapan kasabay ang paalala niya na kahit anong mangyari ay huwag na akong mapapagawi sa Barrio Dolores ng Samar, sapagkat pinamumugaran ito ng mga aswang. Nagbiyahe ako ng mag-isa pa uwi, pabalik sa Maynila. Bago ako umalis, ay may iniabot sa akin ng kanyang ina. Isa itong botelya na naglalaman ng isang espesyal na langis. Ayon sa kanyang ina, ay gamit niya ito dati noong hindi pa siya ganap na aswang. Noong tanggapin ko ito ay halos napaso ako dahil mainit ito. Sabi naman niya ay ganoon daw talaga yon. Iinit lang ang botelyang iyon kapag malapit ka daw sa isang aswang. Tanging pagtango na lang ang aking naitugon bago ako umalis. Habang papalayo ako sa kanilang bahay, unti-unting nabawasan ang init ng boteng yon. Ngunit nang sumampa na ako sa barko, natakot na lang ako at nabigla dahil biglang uminit na naman ang bote. Naalala ko ang sinabi ng ina ni Marco at iginala ko ang aking mga mata at may nakita akong isang matanda naman na mariing nakatitig sa akin. Alam ko na siya ay isang aswang. Ngunit imbis na matakot ako, ay napangiti na lang ako. Ewan ko ba Kuya Chris, pero parang mas naging matatag ako nung mga oras na yon. Payapa naman akong nakarating sa Maynila at umuwi na sa aming bahay. Magpahanggang sa ngayon ay hindi na ako nakatatanggap pa ng balita tungkol sa aking kaibigan na si Marco. Kung nasaan ka man Marco at naririnig mo ito, ay hinihiling ko na magkaroon ka ng kapayapaan at kaligayahan sa iyong buhay. Nandito lang ako Marco at naghihintay sa iyong pagbalik.
Isa itong kasaysayan na hindi ko po makakalimutan. Kaya ko po ito ipinadala sa inyo, Kuya Chris. Dito ko na po tatapusin ang aking kwento. At sana po ay nagustuhan nyo at ng inyong mga tagapakinig. Lubos na gumagalang ang inyong kaistorya, Angelo. Natatakam na napalingon ako sa pinanggalingan nang may madaanan akong isang bagong kainan. Mukhang kabubukas lang nun dahil kakaunti pa lang ang mga customer na kumakain. Ewan ko ba kung bakit nagawa ko pang bumalik sa dinaanan para tikman ang masasarap nilang putahe. Late na ako sa trabaho pero heto at kampante pa akong nakaupo na para bang hindi ako natatakot na masisante dahil sa kaunti kong pagkakamali. Kinawayan ko ang isang waitress at umorder ng nilagang baboy. Nagulat ako dahil napakamura ng kanilang mga tindang ulam. Bago ito'y sinilbi, binigyan ako ng juice ng babae na kaagad ko namang ininom. Uhaw na uhaw ako at parang kulang pa nga ang isang basong binigay ng babae. Nang ma-serve na ng waitress ang order ko, halos maiyak ako sa sarap ng aking kinakain. Kasing lasa noon ang nilagang baboy na niluluto ng mama ko noong nabubuhay pa ito. At ewan ko ba, parang naalala ko bigla si mama. Inubos ko ang inorder ko at nagmamadali ng umalis para pumunta sa aking trabaho. Isa nga pala ako sa mga construction worker na kasulukuyang nagre-renovate ng malaking fast food chain sa hindi kalayuan. Bali ako po si Dennis, 32 anyos. Sa edad kong ito, aaminin kong hindi pa talaga ako nagkakanobya. Paano ba naman kasi, nakahiligan ko lang ang kumain. Mas mahalaga sa akin ang pagkain kaysa sa girlfriend. Hindi ako kagaya ng mga karakter sa istorya na pinapantasya ng mga kababaihan. Ako yung tipo ng lalaking kinamumuhian ng bawat payat. Paano naman kasi? Tiyan ko pa lang, tumatalbog na sila. Sa madaling salita, mataba akong tao. Isang malaking milagro nga na nakasali ako sa renovating. Ipalagi akong inaasar ng mga kasamaan ko sa trabaho. Baka raw sa halip na yung semento ay ang tiyan ko raw ang mamasahin nila. Minsan, idinadaan ko na lang sa pagyuko ang sinasabi nila. Kailangan ko kasi ng trabaho kaya walang lugar para sa akin ang pagsuko. Para sabihan lang nila akong mataba ay matagal ko na din namang tanggap yon. Mabuti na lang, hindi pa kami nakakapagsimula kaya nakapagpahinga pa ako bago kami magtrabaho. Kinagabihan, nagpasya akong bumili na naman ng pagkain sa bagong kainan. Sa pagkakataong yon, adobo naman ang inorder ko. Tutal masarap naman ang mga luto nila. Naisip kong kanin na lang ang lulutuin ko at sa karinderya na bibili ng ulam. Kagaya nung una, pinainom na naman nila ako ng juice, kaya hindi ko ito tinanggihan. Umuwi ako at maayos na inilagay sa plato ang binili kong ulam tsaka ako kumain. Ewan ko ba kung bakit nakakaramdam ako ng matinding pagkabalisa habang nginunguya ang karne. Para siyang hindi karne. Kapag tinititigan ko naman, nakikita kong karne siya ng baboy. Ang nangyari, binilisan ko ang pagkain at nagmadaling magpahinga. Bago matulog, nagtaka ako nang makitang biglang namaga ang aking mga gilagid. Hindi ko naman alam kung paano nangyari yon. Binaliwala ko na lang at sa pagod ko ay nakatulog na pala ako. Kapag nagigising ako sa umaga, sinisiguro kong makakabili ako ng pagkain mula sa bagong karinderya para iulam ko sa sinasaing kong kanin. Kung noon ay nangako akong magpapapayat na,
Nagulat ako dahil parang mas dumoble ang taba at bigat ko na naging dahilan para mas lalo akong kantsawa ng mga kakilala ko. Hindi ko alam kung bakit ang sarap nilang magluto. Parang nasasanay na ako at hinahanap-hanap ang pagkaing nakagawian ko sa tindahan nila. Isang araw, maaga akong bumangon. Naisip kong sa karinderya na lang ako kakain para maaga na din akong makapasok sa trabaho. Malaking advantage yon dahil hindi na ako magluluto at maghuhugas ng plato. Medyo madilim pa nang umalis ako sa bahay. Habang naglalakad, tanaw ko ang papabukas palang na kainan. Mukhang abala na kaagad sila sa dami ng naghihintay na kakain. Binilisan ko tuloy ang paglalakad para naman makauna ako sa pila. Nakita kong parang walang tulog yung mga customer nila. Mapupula ang mga mata at hapong-hapo. Naisip ko, baka mga call center agent ang mga to. Pero bakit parang magugulo ang buhok nila at amoy langis ang mga katawan nila? Halos makipag-unahan pa sila sa akin. Mabuti na lang at may nakuha kaagad akong pwesto sa sulok. Kaagad akong pinagsilbihan ng pagkaing gusto ko at nagsimula ng kumain. Sa pagkakataong yon ay pansitang napili kong bilhin. Sa kalagitnaan ng pagnguya ko ay natigilan ako. May nararamdaman kasi ako sa loob ng bibig ko kaya nagmamadali akong iluwa yon. Hindi ko alam kung ano ba ang dapat kong maramdaman nang makitang putol na daliri iyon ng tao at mayroon pang cutics. Nanginginig ang bibig na napalibot ako ng tingin. Pakiramdam ko, lalabas na ang lahat ng kinain ko sa labis na pandidiri nang makita ko ang mga customer na sarap din sa pagkain. Adobong hita ng tao, lumpiang daliri, tainga at mata ng ginawang sisig, at may hiwa-hiwa pang karne ng tao. Nagsikip ang aking paghinga at dahan-dahang tumayo na tipong hindi napapansin ng taga-silbi pati na ng may-ari. Nag-iwan ako ng bayad sa mesa at hindi na ako nag-abala pang lumapit sa counter. Siguro'y kapag nalaman nilang natatakot ako at lumapit pa ako ay baka may tsansang ako naman ang katayin nila para ipakain sa mga nagugutom na customer. Nagmamadali na nilisan ko ang kainan at hindi na lumingon pa sa takot na habulin ako ng mga ito. Mula noon, dumaraan man ako sa nasabing kainan ay hindi na ako kumakain pa. Natatakot na akong maulit ang nangyari lalo na't sabi ng aking mga kasamahan, matagal nang usap-usapan sa aming bayan ang bigla ang pagbubukas ng kainan sa kantong yun. Ang kwento ng mga matatanda sa amin, mga aswang daw ang tendero-tendera at serbidora doon at pati na rin ang kusinero sa nasabing kainan. Nagmula sila sa kabilang bayan at tumakas lang nang madiskubre ng taong bayan na sila ay mga aswang. Kinuyog sila at hindi na hinayaan pang bumalik sa bayang iyon sa takot na baka makapambiktima pa sila ng mga inosenteng tao. Mabuti na lang, dito sa amin ay hindi pa sila nakakapambiktima at hindi hahayaan ng mga residente dito na makapambiktima sila. Sa takaw ko sa pagkain, naloko pa nila ako at nakakain ng mga pagkaing labag naman talaga sa gusto ko. Hindi ko alam na noong mga nagdaang araw ay tao ang kinakain ko. Hindi ko lang ito napansin dahil sa kakayahan nilang gumawa ng paraan para mapagtakpan ang kanilang tunay na katauhan. Sabi sa akin ni Lola noon, kaya daw magkunwari ng mga aswang. Magbibigay sila ng nakakatakam na pagkain pero kapag mautak ang isang tao ay pipigaan muna ito ng kalamansi tsaka titingnan kung may magbabago ba. Sabi kasi nila, ang pagkaing inaswangan ay nagbabago daw ng anyo
kapag napapatakan ng katas ng kalamansi. Halimbawa nito, bibigyan ako ng isang aswang ng kakanin. Tingin ko sa pagkain ay masarap, pero kapag pinatakan ko ito ng kalamansi, ay magbabago ang anyo nito at magiging atay o alinmang lamang loob ng tao. Isang araw, nagulat ako nang malamang ang isa sa mga serbidora ng kainan ay kapitbahay ko pala. Bigla akong ginapangan ng kilabot sa kaalamang sinisilip niya ako sa bintana niya tuwing gabi at pinagmamasdan. O baka nga aswang siya at minamatyagan ako kung kailan nila lalantakan. Hindi naman ako umaasang masarap akong uri ng tao. Pero yung kaalamang mataba ako ay gusto ko nang mamatay sa sindak dahil nagmumukha na akong baboy kapag naisipan nila akong katayin. Nakilala ko ang babae bilang si Heidi. Matagal na daw siyang nagsisilbi sa kainan at alam niyang aswang ang mga amo niya. Pero wala naman daw silang intensyon na masama. Nagbabagong buhay na nga daw ang mga ito dahil palagi daw pinagsasabihan ni Heidi na mas maganda kung mabuhay na sila ng simple at kakalimutan na ang pagiging aswang. Ewan ko ba, kahit noon lang nagpaliwanag si Heidi dahil sa nakita ko, nagtiwala na ako sa kanya. Naging matalik na nga kaming magkaibigan. Madalas niya akong dalhan ng pagkain na dati ay takot akong kainin. Pero pinapakita niya sa akin na wala namang nagbabago kapag napipigaan ng kalamansi. Dahil dito, naging kampante na ako sa kanya. Hindi ako kumakain ng pagkain na hindi galing sa kanya. Dahil minsan ay palihim ko siyang sinisilip nang magdala siya ng pagkain. Nakita ko ng pigaan niya ng kalamansi ang mga ito at wala namang nagbago. Isang araw, naglalakad ako papasok sa trabaho, ay binati ako ni Heidi. Sabi niya, mamayang gabi raw ay dadalhan niya ako ng sinigang na ulo. Birthday ko naman kasi kaya sabik na tumango ako sa sinabi niya. Masarap ang sinigang na ulo ng baboy, lalo na kapag may inihanda akong sawsawang patis. Kinahapunan, nagmamadali akong umuwi ng bahay. Medyo nakaawang na ang pinto kaya naisip ko nasa loob na si Heidi. Binigyan ko kasi siya ng susi ng bahay ko para kung gusto niyang pumasok, mabilis niyang magagawa yon. Amoy na amoy ko ang mabangong aroma ng sinigang kaya hindi ko maiwasang matakam. Napangiti ako nang makita ang sinigang na ulo ng baboy sa mesa at umuusok pa sa init. Nagmamadali akong lumapit at kinurutan ng tenga. Masarap at malambot. Yun nga lang, habang ninunguya ko siya ay napatitig ako sa ulo ng baboy. May butas kasi ang magkabilang tenga nito na parabang dati nang nilagyan ng hikaw. Kabado akong kumuha ng kalamansi at nagmamadaling piniga iyon sa ulo. Nang makita kong dahan-dahan itong nagbago, ay namutla ako. Sinigang na ulo ng tao ang nakahain at wala ng iba. Dahil sa labis na takot, wala akong nagawa kundi ang magsisisigaw na parabang wala ng bukas. Isang araw, dumating sa bahay na umiiyak si Heidi. Malungkot na malungkot siya. Tinanong ko naman kung bakit at ang sabi niya, patay na raw ang mga kasamahan niya. Binugbog daw ng taong bayan at sinunog ng buhay ang mga ito. Natuklasan daw kasi ng isang matandang lalaki ang kanilang lihim. Napag-alaman din daw niya na isa palang albularyo yung matandang lalaki. Kung nakinig lang daw sila kay Heidi noon na magbagong buhay na, malamang ay buhay pa sila ngayon. Tinanong ko naman si Heidi kung papaano siya nakaligtas. Inutusan daw siya ng amo niya nung araw na yon na kunin ang supply sa bodega nila. Kaya nung balikan niya ang mga ito,
ay nagkakagulo na ang mga tao at iyon na nga ang senaryo na nakita niya. Umamin din si Heidi na isa siyang aswang at yun na daw ang huling pagkikita namin. Humahagulgul itong umalis at hindi na ako nakapagsalita pa. Nalungkot ako ng araw na yon. Naging malapit na kasi ako kay Heidi at siya lang ang nakaiintindi sa akin. Kinabukasan, habang nagtatrabaho ako ay may naririnig akong usap-usapan. Napag-alaman ko na ang kausap ng mga kasamahan ko sa trabaho ay ang matandang albularyo. Siya pala yung may-ari ng bahay na ginagawa namin, si Apo Ador. Mabait at mayaman po siya. Ayon sa mga kasamahan ko ay kilala nila ang matandang ito dahil sa kanyang pagtulong sa mga tao. Lalo na daw sa isang mayamang pamilya. Natulungan niya kung kaya't hindi daw ito pinagmaramutan ng yaman nila. Nung hapon ding iyon, papauwi na sana ako nang makasalubong ko siya sa kanto. Bumati ako. Nagkaroon kami ng kaunting kwentuhan tungkol sa nangyaring trahedya sa kainan. Ikinuwento ko rin sa kanya na nakakain ako mula sa tindahan na yon. Kung kaya't hindi siya nag-atubiling gamutin ako ng oras na yon. Matapos ang gamutan, ay napag-alaman kong hindi naman ako nayanggaw. Magmula nun, ay naging mapayapa na ang aking pakiramdam. Ito po ang hindi ko makakalimutang karanasan, Kuya Chris. Sa ngayon po ay nandito na ako ngayon sa Iloilo at mayroon na po akong pamilya. Isang pangyayaring hindi na mawawala sa isipan ko dahil sa aking katakawan. Hanggang dito na lang po ang aking kwento. Ang inyong kaistorya, Dennis. Ako po si Timothy, 22 anyos. Taga Dalagete po talaga ako pero sa kasalukuyan ay nasa Oslob po ako. Dito kasi ako nagtatrabaho. Gusto ko lang sanang ibahagi sa inyo ang tungkol sa nakahihindik kong karanasan sa mga aswang na hinding-hindi ko makakalimutan. Taong 2009, nang pauwi na ako mula sa pinag-a-applyan kong trabaho. Nang hindi sinasadyang mapadaan ako sa isang karinderya sa tabi ng isang punerarya. Hindi ko alam kung matutuwa ba ako o mandidiri sa kaalamang bakit pinagdikit pa ang mga ito, gayong parang hindi naman talaga sila bagay na ipagtabi. Biruin niyo po ba naman kasi? Kainan, katabi ng punerarya. Kung para sa iba ay okay lang yon. Wala namang problema sa ganon. Pero para po sa akin kasi ay parang nakakadiri. Dahil puro patay ang ipinapasok doon, ang namatay ba ay mayroong nakakahawang sakit na pwedeng mapasa sa mga pagkain ng mikrobyo nito. Bahala na po kayo kung ano ang gusto nyong isipin sa pananaw ko. Pero ganyan naman po talaga ang mga tao, iba-iba ng pananaw. Balik na po tayo sa ating kwento. Pero kahit na ganon, nakapagtatakang maraming customer sa loob at abala pa sa maganang pagkain. Gaya nga ng sinabi ko kanina, marahil ay dahil lang sa iba't ibang pananaw ng mga tao. Kaya kahit ganon ay marami pa rin kumakain sa nasabing karinderya. Kahit na nandidiri ako, ay naisip kong dumaan sa nasabing karinderya para na rin malaman kung masasarap nga ba naman talaga ang kanilang mga panindang putahe. Pumasok ako sa kainan at pinagmasdan ng paligid. Malinis at maayos naman sa loob. Nasa tamang lalagyan ng mga plato, mga ulam at pati na ang kinalalagyan ng kanilang mesa kung nasaan ang kahera. Maayos din ang pagkakahilera ng bawat mesa na may tig-4 na upuan. Sa dingding ay may mga nakalagay na nakatalang presyo ng bawat putahe kada isang serve. At may mga litrato din. Higit sa lahat ay agaw pansin din ng isang malaking karatula na may nakalagay na wanted dishwasher. Naalala ko tuloy ang pinag-applyan kong construction site kanina.
Halos magmakaawa ako sa foreman na sana'y kahit tagabuhat na lang ako ng mga sako-sakong semento ay sana ay tanggapin na lang ako. Pati pagja-janitor ay inaplayan ko na, pero kung mamalasin nga naman ako, kailangan pa talagang maging high school graduate ang isang aplikante. Napayuko ako. Mukhang wala na akong pag-asang makapasok sa kahit na anong klaseng trabaho. Hindi naman kasi ako nakapagtapos ng elementarya. Nakakahiyamang aminin, pero hanggang grade 4 lang ako. Pasang-awa pa. Naisip kong kumain sa karinderya kaya dumiretso ako sa lalagyan ng mga nilutong ulam. Pumili ako ng isang serve ng adobo at 3 lumpiang Shanghai. Kaagad akong naghanap ng mauupuan tsaka nagsimulang kumain. Napansin ko, aligaga ang mga serbidora sa pagsisilbi sa mga customer. Parang kulang sila sa tao. Ang babae kasing naghahatid ng mga inorder na pagkain ay tumatakbo pa sa pinaka-dirty kitchen at naguhugas ng plato. Binilisan ko tuloy ang pagkain at uminom ng tubig tsaka lumapit sa kahera. Mura lang pala ang kanilang mga pagkain. Nakakagulat lang na ang 50 pesos ko ay bundat na ako. Bumaling ako sa kahera at tinanong kung naghahanap pa din ba sila ng tagahugas ng plato. Bigla siyang natigil sa ginagawa at napatingin sa akin. Sinipat niya ako ng tingin mula ulo hanggang paa. Maya-maya, ang sabi niya sa akin, hindi lang daw dishwasher ang kailangan nila dahil kailangan din nila ng helper na magtatapon ng basura sa malalaking trash bag. Tumangu-tango ako. Madali lang naman pala ang trabaho. Tapos yung sweldo ko ay mas malaki kaysa sa rate ng janitor na inaplayan ko kanina. Pakiramdam ko tuloy, ngayon lang lumabas ang swerte ko na labis kong ikinatuwa. Kaagad kong sinakmalang pagkakataon. Minsan lang ako makakahanap ng ganoong klase ng trabaho, kaya naman alam kong hindi ako magsisisi. Ang duty ko ay 6:00 lang ng umaga hanggang 6:00 din ng hapon. Maghuhugas lang ako ng plato, tapos magtatapon ng basura na mula sa pinaglutuan nila. Bawal din daw akong pumasok sa pinakakusina nila kung saan sila nagkakatay, naghihimay at nagluluto. Tanging ang mga kusinero at kusinera lang ang may karapatang magpunta doon at ang serbidora nila ay magbibigay lang ng papel sa mga tagaluto para ipaalam kung aling putahe nila ang ubos na. Wala akong ibang sinabi maliban sa mga pagtango na naging tugon ko sa mga bilin nila. Sa Lunes na daw ako papasok dahil day off ng lahat sa linggo at hindi talaga sila nagtitinda. Marami din akong benefits kaya sabik na tuloy akong magtrabaho. Bago umuwi, naipakilala na din sa akin ng kahera ang kanyang pangalan, maging ang iba pa naming mga kasamahan. Ang kanyang pangalan ay si Elsa. Samantalang ang serbidora naman ay sina Anya at Lori. Sina Mang Karding at Aling Henya ang tagaluto. Nang tanungin ko kung nasaan ang may-ari ng karinderya, nagulat ako dahil sinabi sa akin ni Elsa na mas naglalagi raw ito sa punerarya na nasa tabi lang. Kaya naman pala magkatabi ito dahil iisa lang pala ang may-ari ng punerarya at karinderya. Bilin pa ni Elsa, iwasan ko na daw ang maging masyadong matanong at hindi sila mahilig sumagot sa mga bagay na walang kinalaman sa trabaho. Wala namang problema sa akin yon. Dahil hindi naman ako tsismoso. Yun nga lang, nang magsimula na akong magtrabaho, may mga kakaibang bagay akong napansin na alam kong kahit sino ang makakaalam ay tiyak naman didiri. Habang naguhugas ako ng mga plato isang araw, nagulat ako nang rumaragas ang tumakbo papunta sa lutuan si Lori, ang isa sa mga serbidora. Nagmamadali siya at mukhang balisa. Dahil yata sa pagiging okupado ng kanyang isipan ay hindi na niya napansin ang nahulog na kapirasong papel sa kanyang paanan
at dire-diretso lang siya sa loob. Tinangka kong damputin ang nasabing papel. Kaso nga lang, muling bumukas ang pinto at lumabas na naman siya habang nagbibilin ng mga kailangang lutuin dahil marami raw ang naghahanap ng ganoong putahe. Kaya naman muli akong humarap sa lababo at inatupag ang aking hinuhugasang plato. Nang mapansin kong wala na siya, ay tsaka ko dinampot ang kapirasong papel tsaka inilagay sa aking bulsa. Alam ko namang medyo mabili ang lutong ulam ng karinderya na pinagtatrabahuhan ko, bukod sa mura na ang lahat ng kanilang mga paninda. Pero hindi ko lang maintindihan kung bakit simula nang tanggapin nila ako ay hindi na sila naghahanap pa ng panibagong empleyado at tinanggal na ang karatula. Nang makauwi ako sa bahay, naalala ko ang kapirasong papel sa aking bulsa. Kinuha ko iyon at binasa. Hindi ko alam kung bakit biglang kumabog ang aking dibdib nang mabasang tungkol sa kahera naming si Elsa ang nilalaman ng papel. Gusto raw ng babae na mapakinabangan ng kanyang katawan kapag namatay na siya. Napakunot noo ako. Sa pagkakaalam ko ay 3 araw nang absent si Elsa dahil may sakit ang babae. Si Anya kasi ang nagiging kahera sa ngayon. Malubha ba si Elsa? Dahil sa labis na pagtataka, ay nagtungo ako sa karinderya kahit na alam kong sarado na ito. Sa likod ako dumaan para walang makakita sa akin. Sa loob ng ilang linggo kong pagtatrabaho sa kanila, ay may mga napapansin kasi akong kakaiba. Alam kong tagahugas lang ako. Pero bakit bawal ako sa loob ng lutuan? Tapos nang minsang maiwan ng bukas ni Elsa ang pinto ng lutuan ay hindi ko sinasadyang mapasulyap sa loob at nagtaka ako dahil mukhang kwarto ang lugar na iyon kung saan maraming kama ang naroon at may mga nakahiga pa. Isa pa sa ipinagtataka ko ay ang mga basurang itinatapon ko sa basurahan. Amoy naaagnas iyon. Kaya nang minsang silipin ko ay napamulagat ako nang makitang may iilang balat iyon na hindi ko matukoy kung ano. Kabadong naglakad ako papasok sa lutuan. Kabisado ko na ang daanan papasok sa loob dahil minamatyagan ko ang mga kusinera ng amo ko. Walang ingay na binuksan ko ang pinto at nagulat sa mga bagay na nakita kong nakatambad sa loob. 3 hilera ito ng mga bangkay na mukhang kakaimbalsa mo pa lang. Sa paanan nila, may nakalagay na mga pangalan ng putahe na kailangang maluto raw kaagad bago magmadaling araw. Kumabog ng malakas ang aking dibdib at tarantang nagtago ng mapansing may papunta sa kinaroroonan ko. Nakilala ko ang boses ng mga nag-uusap. Sila ang 2 tagaluto at si Anya, ang bagong kahera. Base sa kanilang pag-uusap, narinig kong pumanaw na raw si Elsa kaninang tanghali at nag-iwan ito ng sulat na kailangang mapakinabangan ng lahat ang kanyang katawan kaysa naman mabulok lang sa loob ng kabaong. Nangatog ako sa takot nang marinig ang isa sa kanila na nagsasalita at ang sabi ay kinakatay na raw si Elsa para gawing sisig. Hindi ko alam kung tatawa o hahagulgul ba ako dahil sa labis na takot. Sigurado akong mga aswang ang mga taong inaakala ko ay matitino kong katrabaho. Ginagawa nila ito dahil din sa aming amo na isa ding aswang. At mas malakas pa sa kanilang kumain ng tao. Napag-alaman kong ang mga bangkay sa punerarya na wala nang kumukuhang kamag-anak ay kinakarne pala nila tsaka niluluto. Yun ang dahilan kung bakit masarap at mura ang kanilang mga tindang ulam. Tao pala ang niluluto nila sa kanilang karinderya.
Nang lumabas sila sa lutuan ay dahan-dahan akong gumapang at lumabas. Magkarugtong pala ang punerarya at karinderya. Ang mga niluluto nilang pagkain sa kainan ay mga bangkay pala ng tao. Walang imik na umuwi ako sa aking tinutuluyan at nanginginig na nag-impake. Nagpaalam ako sa aking landlady na aalis na at hindi na babalik pa. Alam kong labis silang nagtaka sa ikinikilos ko, pero hindi ko kayang magtagal pa sa karinderyang yon. Ayaw kong dumating ang araw na ako naman ang kanilang lalantakan kagaya ng ginawa nila kina Elsa at sa iba pa. Sa ngayon ay nandito ako sa Dalagete. Hindi ko na tinangkapang bumalik sa Oslob sa takot na baka ako naman ang isunod ng mga aswang na nasa karinderya. Makailang beses nila akong tinawagan pero ang rason ko lang sa kanila ay nagkasakit ako at mukhang kukunin na ng aking mga magulang para ipagamot. Inaaya pa nila akong sa karinderya na magpagaling pero nanlalaki lang ang aking ulo sa matinding kilabot habang naiisip ko na baka sila ang makikinabang sa akin sa pamamagitan ng pagluluto nila ng katawan ko para itinda sa karinderya ng Oslob. Pagdating ko sa Dalagete, nagtanong-tanong ako kung saan mayroong albularyo. Sa kabutihang palad ay nakakita ako ng isang albularyo na tutulong sa akin. Umabot din ng halos 1 linggo ang gamutan na ginawa sa akin ng albularyong nasabi ko. Mabuti naman at hindi ako nahawaan ng pagiging aswang. Dahil simulat sa pool ay wala naman akong nararamdamang kakaiba. Maaaring tunay na pagkain ang nakain ko nung kumain ako sa karinderyang iyon. Hindi ko rin tiyak na baka namimili sila ng mga taong bibiktimahin. Marahil ay sinuwerte lang ako. Magpahanggang ngayon ay hindi pa rin ako nakaka-recover dahil sa pangyayaring iyon, Kuya Chris. Nagkaroon yata ako ng trauma sa tuwing makakakita ako ng karinderya. Hindi ko talaga lubos maisip na mayroon pala talagang ganong mga klase ng tao. Kahit moderno na ang panahon ay sadyang nakakubli lang ang mga aswang sa tabi-tabi. Hindi mo talaga matutukoy kung nasaan sila at kung sino sila. Isang pangyayari ito na hindi ko makakalimutan sa buong buhay ko. Na minsang nagtrabaho ako kasama ang mga aswang doon sa isang karinderya sa Oslob. Hanggang dito na lamang po at maraming salamat. Gumagalang, Timothy. Gusto kong mapasimangot nang sabihin ni Jane na siya na muna ang magmamaneho. Palagi na lang talaga siyang ganyan kapag nasa galaan kami. Hindi na nagtanda. Kailan lang nang mahuli kami dahil sa kawalan niya ng lisensya. Ako nga po pala si Arlene, 20 anyos, isang estudyante ng Santo Tomas at magtatapos na sa kursong education. Kailan lang po nang mangyari ang nakakatakot na karanasan namin sa mga aswang. Ni hindi ko nga inaasahang mapapasubo kami sa mga kauri nila. Mababagsik pala ang lahi nila at masyadong mapanlinlang. Magpapasko na noon nang mapagpasya naming mamasyal ng aking kaibigan sa campsite na pinagbabakasyonan namin ng aking mga kaibigan tuwing summer. Naghahanap kasi kami ng perfect place para sa Christmas party namin ng aking mga kaibigan. Kaya naisipan naming bumiyahe lalo na't mahaba pa naman ang bakasyon. May malaking bahay sa campsite kung saan pwede kaming magstay. Wala namang problema ang aming mga magulang kasi naman nakapagpaalam na kami in advance. 1 linggo lang kaming mananatili sa campsite kaya kailangan naming maplano kaagad ang aming party na gaganapin sa ika-23 ng Disyembre.
Ayon sa request ng aking kaibigang si Maricar, si Aling Rona na siyang katiwala ng malaking bahay na lang ang gagawin naming kusinera. Kami ang mamimili at magdidikta kung anong klasing putahe ang ihahain niya. Para naman less hassle na din sa iba pa ang kumilos, lalo na at may mga tao naman talaga sa campsite na pwede naming pakisuyuan. Habang nasa biyahe, nagsa-sound trip pa kami. Maayos naman so far ang pagmamaneho ni Jane. 8:00 na ng gabi nang makarating kami sa campsite. Nagtaka ako kasi ang sabi ni Maricar may sasalubong sa amin, pero wala naman. Ipinark na lang ng maayos ni Jane ng kotse at nagsibabaan na kami. Ako, si Ingrid, si Jane, si Maricar, si Pam at si Marie. Kaming 6 ang magkakaibigan ay hindi na nagkakahiwalay kahit noon pa man. Kaya heto, kahit hanggang sa party ay magkakasama pa din kami. Nag-request si Maricar na bukas na lang daw namin hanapin sina Aling Rona dahil pare-pareho kaming pagod na at gustong-gusto nang magpahinga. Umakyat kami sa taas ng malaking bahay para maghanap ng kwarto na pwede naming tulugan. Maganda ang 3 kwartong napili ko. Malinis at mukhang inihanda na kaninang umaga. May sarili din itong banyo at terasa. Bahay ito ni Maricar dahil ang tatay niya ay isang sundalo. Sa lugar na ito madalas mag-training ang mga bagong recruits nila, kaya asahan na ang maraming kakahuyan. May sapa at hindi patag na kalsada. Nagpaalam ako kina Maricar na magbabanyo lang saglit bago kami maglatag ng higaan sa sahig. Hindi naman kami kakasya lahat sa kama, kaya nagkasundo kaming sa sahig na lang maglalagay ng banig. Wala kasing gustong humiwalay sa isa't isa dahil syempre ang lugar na ito ay banyaga pa din sa amin. Kahit matagal na itong ginagamit ng pamilya nila Maricar, ay hindi pa rin namin talaga kabisado ang bawat sulok ng lugar na ito. Pumasok ako sa banyo at marahang isinara ang pinto. Gusto kong purihin ang lugar na yon. Malinis at hindi nakakatakot gamitin at mabango. Hinayaan kong tugunan ng aking sarili ang tawag ng kalikasan hanggang sa matigilan ako. Nilingunan ko kasi sa labas ng bintana ang liwanag ng bilog na buwan, pero sa banyo ay sobrang dilim. Hindi na kasi ako nag-abala pang magsindi ng ilaw dahil sira raw ang bumbilya at kailangan pang palitan ng bago. Matapos akong umihi ay kaagad akong tumayo. Hindi ko alam kung ano ba ang dapat na maramdaman ko habang pilit na namamagnet ang mga mata ko sa bintana. Para kasing may kakaiba. Mas lumapit pa ako at pumatong sa inidoro. Ikinurap ko ang aking mga mata at lumapit sa bintana. Nagulat ako nang makitang tila pares ng mga mata ang kagaya ko ay nakatitig din sa akin. Mapupula at nanlilisik. Nagsimula na sa pagkabog ang aking dibdib dahil doon. Malapit na akong madaig ng takot, pero nagulat ako nang makitang kumurap ang mga mata at parabang paniki na lumipad palayo. Napasigaw ako sabay sa pagkahulog ko sa sahig ng banyo. Tarantang pinuntahan ako ng aking mga kaibigan, kaya hindi ako magkanda o gaga sa pagsusumbong sa kanila na may nakita akong nakakatakot na nilalang sa labas at nakasilip sa bintana. Sigurado akong mga mata iyon ng tao dahil ganoon ang itsura ng mga mata ng isang adik. Sobrang takot na takot ako at hindi makausap ng mga panahong yon. Kaya buong akala nila wala ng party na matutuloy.
Kinaumagahan, nariyan na si Aling Rona. Hindi ko alam kung bakit habang ipinapakilala siya ni Maricar sa amin ay nakakaloka ang tawa niya. Para bang may nakita siyang nakakatawang tagpo na kay hirap kalimutan. Hindi na lamang namin siya pinansin at nagpatawag na ng manghihilot na nakatira naman sa kabilang sityo. Malapit lang naman ang kabahayan sa amin, kaso lang hindi sila kaagad nakakapasok sa aming lugar dahil nga napapalibutan ito ng pader at private area ang aming kinaroroonan. Mabuti na lang naisama nila Jane at Marie si Aling Asuncion, ang manghihilot. Tinanong niya ako kung bakit raw ba ako nahulog sa inodoro. Ipinaliwanag ko tuloy kung ano ba ang nangyari. Kaya naman ay nagulat siya sa sinabi ko. Kaming dalawa lang sa kwarto noon kaya ibinulong niya sa akin na wag akong papakampante. At ang mga masasamang nilalang ay nasa paligid lang. Naguluhan ako sa sinabi niya kaya nagtanong ako ulit. Ang sabi ni Aling Asuncion, wag daw kaming magtitiwala sa kahit kanino. May napapabalita kasi sa lugar na ito, isang pamilyang nahawaan ng pagkaaswang. Baka mamaya sila ang nananakot sa amin. Hilaw ang ngiting sinabi ko sa manghihilot na hindi naman ako naniniwala sa mga aswang. Siguro kung makakakita ako ng kagaya nila, malamang doon ako maniniwala. Anya, ang nakita ko kagabi ay isang halimbawa ng aswang. Isang gabunan. Sila ang mga uri ng aswang na kayang magpalit ng anyo mula tao hanggang paniki. Pinakaiingatan silang makasagupa dahil hindi nila binubuhay ang kanilang mga biktima. Sinusugod nila ang mga ito na parang agila. Tinutuka gamit ang tulis ng kanilang dila bago nila dagitin pataas at dalhin sa ilang na lugar para doon lantakan. Gustong-gusto raw nila ang sariwang puso ng tao, kaya naman karamihan sa nagiging biktima nila ay yung kilala na nilang talaga. Kabisado na kasi ng mga gabunan kung natutuwa, nalulungkot o natatakot ang mga ito. Kinabahan tuloy ako sa sinabi sa akin ni Aling Asuncion. Sabi niya, para lubusan akong maniwala, kailangan ko raw tanggapin ang ibibigay niyang langis. Kapag kumulo ang laman nun, ibig sabihin malapit lang sila sa amin. Natulala ako at hindi makapagsalita. Binilinan niya ako na huwag basta-bastang magtitiwala sa mga kaibigan ko. Itinago ko tuloy ang langis at pinasaya ang aura ko. Kaagad kong inanunsyo sa lahat na ayos na ako at pwede nang mamalengke. Gusto akong pagtawanan ni Marie dahil nasabi ko sa kanya na bibili kami ng maraming bawang. Pagka-uwi nga namin, gulat na gulat sina Maricar habang kausap si Aling Rona. Nakapanghihina raw ang amoy ko. Noon ko napagtantong basa ang aking bulsa. Nagpaalam akong tatakbo lang saglit sa banyo at sinilip ang langis na nasa aking pantalon. Kumukulo iyon kahit hindi naman mainit. Ganoon na lang ang takot na aking naramdaman. Alam kong sasabihin nilang duwag ako pero nagpaalam ako kaagad ng araw na iyon. Sa bahay ni Aling Asuncion ako nagpunta at isinalaysay ang lahat ng napansin ko. Galit namang tumayo ang kanyang asawang si Mang Kanor. Kailan lang daw nang sumugod sa kanilang tahanan ng aswang na marahil nananahan sa campsite. Pinatay pala ang kanyang buntis na anak kaya ganoon na lang ang galit niya. Nagpaalam na ako matapos sabihin sa kanila na kailangan kong balikan ang mga kaibigan ko. Kinagabihan,
Malawak ang ngising hinainan kami ni Aling Rona. Apritada daw iyon, pero parang masusuka ako sa itsura. Nagdududa kasi akong talaga sa kanya. Hindi ako kumain at pinagmasdan lang iyon. Ang mga kaibigan ko ay kanya-kanya ng daing. Bigla raw sumakit ang kanilang tiyan. Kaya gimbal na sininghalan ko si Aling Rona kung ano ba ang ginawa niya. Sa labis kong gulat ay hindi siya nakapagsalita pa nang dumating sina Aling Asunsyon at Mang Kanor. May hawak na buntot pagi ang mag-asawa at magkasabay na hinagupitang katiwala. Hindi ko alam kung bakit sa pagkurap ng aking mga mata ay dahan-dahang nagbago ang kanyang itsura. Nagiging kulay pula ang kanyang muka. Ang kanyang buhok ay nagugulo at ang kanyang mga kuko ay humahaba. Hindi ko na siya pinansin pa at dahan-dahang inalalayan ng aking mga kaibigan papunta sa sopa. Isa-isa silang pinainom ng langis ni Aling Asunsyon na mabuti naman at kaagad na umepekto. Si Maricar lang ang napuruhan na talagang nag-collapse matapos ang lahat. Nang magkamalay siya, alam kong may nagbago sa kanya. Hindi na siya ang dating Maricar na nakilala ko. Si Aling Rona naman ay basta na lang naglaho at hindi na nagpakita pang muli. Walang nakakaalam kung nasaan siya. Ayon kay Aling Asunsyon, muntik na kaming hawaan ni Aling Rona. Ewan ko lang talaga kay Maricar na kailangan pa naming obserbahan. Dahil sa nangyaring iyon, hindi na natuloy ang aming Christmas party. Agad naming dinala si Maricar kila Aling Asunsyon. May kung anong mga ritual ang ginawa niya. Tumagal ng ilang oras ito. Nanatiling tulala lang si Maricar ng mga panahong yon. Maraming dasal ang ginawa ni Aling Asunsyon sa lengguaheng hindi namin maintindihan. Hindi naman nagtagal matapos maipainom sa kanya ang isang basong tubig na puno ng dinikdik na dahon at tuyong kahoy ay bumalik sa ulirat itong si Maricar. Ayon kay Aling Asunsyon, halos ganap na aswang na raw si Maricar ng gabing iyon. Kung tumagal pa ng ilang oras, ay maaaring hindi na nila nagawa pang ibalik siya sa dati niyang katauhan. Naging isang bangungot ang gabing iyon sa aming magkakaibigan. Nagpasya na lang kaming bumalik ng Maynila kinabukasan at wala nang naganap na Christmas party. Magpahanggang sa ngayon ay nasa akin pa rin po ang bote ng langis na ibinigay sa akin. Sa kabutihang palad, hindi naman ito kumukulo na. Isang kakilakilabot ang aming naranasan doon sa lugar na yon. Isang pangyayaring hinding-hindi ko na gusto pang mangyari muli dahil minsan kaming nakaranas at nakakita ng totoong aswang sa campsite. Hanggang dito na lang po ang aking kwento at sana po'y nagustuhan nyo mga kaistorya. Lubos na gumagalang, Arlene. Maraming salamat po mga kaistorya sa pakikinig. At kita-kits po ulit bukas para sa isa na namang nakakatakot na kwento. Ito po si Kuya Chris, ang inyong kaistorya. God bless po at ingat po lagi.